Hi friends! Tara samahan niyo akong gumala ngayong araw dahil palagi na lang nakaka-cancel dito sa amin ang pagpasok sa school dahil nga gawa ng bagyo. Naisipan pa rin namin gumala nitong jowa ko. Kasi pag wala talagang pasok sa school, palagi lang ako nakakulong sa bahay namin. Kayo ba? Kamusta ang buhay-buhay? Sana okay lang po kayo. Ako po hindi masyadong maayos kasi halos araw-araw akong dinadalaw ni sadness. Ewan ko ba kung bakit ganito. Basta bigla na lang ako umiiyak lalo na sa gabi kahit hindi ko talaga alam yung dahilan. Tapos mas gusto ko palagi ako mag-isa. Kasi pag may kasama ako, parang naririndi talaga yung utak ko. Hindi ko naman palaging malibang yung sarili ko kasi nga nag-aaral ako. Yung jowa ko naman ay trabaho. Kaya nga ngayon kahit maulan ay pinilit naming makapagala. Dahil day off ng jowa ko at wala rin kaming pasok sa school. Ito nga palang gala namin, wala gasolina lang yung gagastusin namin kasi bukid yung pupuntahan namin eh. Kaya ayan, nagpagasolina nga itong aking jowa para hindi kami maubusan ng gasolina kasi medyo malayo yung bukid na pupuntahan namin. Siguro mga kalahating oras bago kami makarating doon. Tingnan nyo naman yung kalangitan o diba dumidilim kasi nga sanay nga po ng bagyo. Hindi naman po dito sa amin yung tama ng bagyo kaya nga lang damay pa rin kami sa pag-ulan. Kaya naman mag-iingat po tayong lahat lalo na po yung mga lugar na tatamaan talaga nitong bagyong tong Hener. Ang ganito mga sakuna po kasi hindi natin ito mapipigilan kasi bigay ito ng kalikasan. Ang magagawa lang talaga natin maghanda at magsiingat at lalong-lalo na magdasal para sa kaligtasan nating lahat. Huwag na huwag tayong makakalimot sa itaas. Kahit wala tayong problema, palagi natin pa rin siyang aalalahanin. At ayan po, nakarating na po kami dito sa aming pagtatambayan. Napakalakas po ng hangin dito at napakaganda po talaga ng mga tanawin. Parang nakikisama naman po sa amin dito ang halangitan kasi lumiwanag nga po siya dito sa may bandang ito. Dito na nga po kami tumambay sa part na to kasi dito yung mataas na bahagi ng kalsada kaya tanaw talaga yung mga gandang tanawin. Habang tumatambay kami nakita namin na itong si tatay na parang hindi umaabante kasi nga parang namatayan yung kanyang sidecar. Nakailang ulit na siyang start dyan ng kanyang sidecar pero hindi pa rin umaabante ito. Kaya naman sabi ko sa aking partner ay tulungan na namin ito para makaakyat dito sa may itaas. Kaya ayan, for the tulak yung aking partner at si tatay dyan para makapunta sa may pantay na lugar. At ito nga partner ko, sinubukan niyang siya yung mag-start ng sidecar kasi nga si tatay hindi niya na i-start yung sidecar. Kasi sabi din ni tatay, baguhan pa lang siya sa paggagamit ng ganito. Hindi pa rin siya masyadong sanay kaya ayun, medyo nahihirapan siyang gamayin yung paggamit nito. At ayun na nga po, naka-off pala yung gasolina ni tatay kaya po hindi siya umaandar. Kaya naman po nakaalis na rin kaagad si tatay. Grabe no, ang sarap talaga sa pakiramdam yung nakakatulong ka sa ibang tao tapos makikita mo sa kanilang mga mukha yung kanilang mga ngiti. Sabay banggit ng salitang salamat, o diba? Ayun na nga po, plano nga lang po namin doon sa may kalsada tumambay pero sabi ni tatay pwede kaming pumasok dito kasi pinsan niya yung nagmamayara kaya ayan, pumunta kami dito sa may part na ito ng bundok o bukid. At wala lang, namangha talaga ako kasi parang ang lapit na namin sa itaas sa langit ba. At talaga namang napakaganda, mas tanaw dito yung magagandang tanawin sa paligid. At ayun nga po, sobrang lakas ng hangin at napaka-presko talaga namang nakakagaan ng pakiramdam. At parte nga po nitong bukid na to ay may mga tanim silang mais. At sabi ko nga sa partner ko, videohan niya ako at mag-i-emote-emote ako kunwari. Kaya naman pala sabi ni tatay, pwedeng tumambay dito kasi may lamesa at upuan. Kaya nga lang, dahil sa madaming tumatambay, ayan, napakarami ring basura dito. Kaya na nga, sabi ko nga videohan ako para kunwari mag-i-emote-emote ako. Pero natawa ako kaya ayan, for the ubo-ubo ang person. Ang buti na lang talaga naisipan namin magdala ng tubig. Stay hydrated po. Ako po kasi yung klase ng tao na kapag nasa labas, at may mga kasama ang iba, napaka-happy person ko po talaga. At bumabagsak lang talaga yung mundo ko kapag mag-isa na ako at wala akong kausap o kasama man lang. Pero okay lang po yun. Basta ang importante nalalampasan ko lahat ng pagsubok sa buhay ko. Hindi ko kaya magseryoso. Paano magseryoso? First, ano to? First, second. Ha? First. Anong first?
O diba pinipilit ko nga magseryoso pero pag may kasama talaga ako hindi ko kaya. Tawa-tawa pa ako dyan pero kitang-kita sa mga mata ko na namamaga pa rin eh. At kung umabot po kayo hanggang dito ng aking video, maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, mag-share at mag-subscribe. Maliit na tulong lang po yan para sa iba pero para sa akin malaking bagay na po iyan. Kaya maraming salamat po. At ayun na nga po, bago nga po kami umuwi, nagpa-picture-picture na muna ako dito kasi napakaganda talaga ng view. Opak? Sino ka dyan, girl? Diba kala ko picture-picture pero naka-video pala. Maganda pa yung kuha ng video kaysa sa picture. Lahat ng pictures epic eh. Po, maraming salamat ulit sa panonood. Hanggang sa uulitin. Please don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. God bless!